Ligtas na nasagip ang 15-year-old female saltwater crocodile sa barangay San Agustin, Magalang, Pampanga. Matapos itong i-report ng isang concerned citizen sa Department of Environment and Natural Resources o DNR. May habang 3.10 meters ang nasabing hayop at nasa mabuti ng kalagayan nang makuha ng mga otoridad. Ayon kay Roger Encarnacion, head ng DNR Pampanga, hindi pangkaraniwan ang kinaroroonan ng buwaya dahil natagpuan ito sa hilagang bahagi ng probinsya at malayo sa coastal areas tulad ng Sasmuan. Sa naturang bayan umano dati karaniwang nakikita ang mga ganitong klaseng buwaya na inaakalang extinct na sa lugar. Inilipat na at ipinagkatiwala ang na-rescue na hayop sa Global Zoo and Theme Park Alliance Incorporated sa Clark Freeport Zone upang masiguro ang kaligtasan ng publiko at ng mismong hayop. Protektado ang mga saltwater crocodile sa ilalim ng Republic Act No. 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act na naglalayong pangalagaan ang mga wildlife at kanilang mga tirahan sa bansa. Kasama si Raymond Tasoy, Nisa Alfaro, CLTV 36 News.